Panginoon, sa mga dadalo na may mga sakit at karamdaman, Panginoon. Lord, you are our great healer and physician. And nothing is impossible unto you. Panginoon, pinangahawakan namin ang iyong pangako. By your stripes, we are healed. Panginoon, inantay mo, Panginoon, ang kagalingan sa mga kapatid na ito na may mga sakit at karamdaman. Pastor, sa mga nag-iinom, sa mga nagkaraon, in dire need of material provisions. Panginoon, ang yaman ng langit, ang yaman ng mundo, ang yaman ng daigdig na ito, ang yaman ng buros ng tinakpan ay pag-aari ng Panginoon. Lord, dalangin namin na kayo magpuno sa lahat ng pangangailangan ng mga kapatid na nangangailangan. Whether hindi lamang sa material na bagay, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay, Panginoon. You are a perfect God, and nothing is lacking on you. Sa mga nangangailangan, Panginoon, lalong-lalo na nga po sa mga material provisions, dalangin namin, Lord, kayo po ang magpuno ng mga pangangailangan. At Lord, higit sa lahat, doon sa mga dadalo,